kalabot lagyan ng suklo. Okay, politics tayo. Wala yung pinakabili. Ano rin, sa una, iba ang track record, iba ang kanya. Na siya ay mabuot. Unang may puson siya. Puson siya, tapos mali sa una, iyang track record sa senator na siya. Iba. Ako, at siya namin pagkasabi na kahit isuga kayo din ang pasasakay niya. Na amoy after pila years ang Pilipinas, maapos din. Kung si Marcos Quezon. Pero sa nagalaman eh, hindi ka sa asawa niya. Dala sa asawa niya. Mga bagay, hinahal sa susunan, i-arap yung woman, pero ang woman, ahas. Ang wala kaya sa bagian dito sa asawa niya. Nabalik ka mag-law sa anak. Kaya ni, ahas ka mag-law sa anak. Kain tayo guys, kain. 14 million people nag-love shout out. Mag-party kayo, ilang niya, ito na ito mag-work. Ito tayo mag-work. Mag-uwi mong gathers. Pag-uwi mo ako na lang, kaya ako nandiyo. Di ba nakapalo ka pag-uwi na? Ano ba yun? Yung tumati, tumati, Pero sa ako yung tutok na siya, pag muna na Lugutok sila sa ako. wala ko ka sa may. Ang ilan ko, hindi kinaboy yung mga tayo na para sa mga Ungot kinaboy ito guro nila. Ang akon ko ya. Ang akon ko ya ara pa ito naghigad. Tingko ito man. Ara pa ito nga ako naghigad. Matingko ito man. Kaya ito sa bayuan.
kasi may ano, may heater ako na may heater kasi ano, transfer, may transfer. Crystal daw, shout out. Thank you so much, Ma'am Chris. Crystal daw. 29,000 view. Ay, 29,000 subscribers si Ma'am Griselda. Ma'am Chris, ayan o. Nanood tayo ng video ni Ma'am Chris dito. 4 days ago, Harley Davidson Motocross Showdown. Yan. Yan ah. Ma'am Chris ah. Hindi tayo magsiskip ng ads. Pwede yung isa na lang i-play ko. Yung isang cellphone. Kung sino nandyan guys, ipi-play natin yung inyong videos. Ayan, Ma'am Chris, piplay ko dyan sa isang account ko. Tapos dito, piplay ko rin sa isang cellphone ko. Ito po. Ilonggo ka, Ma'am Chris. Nalimot ko, Ma'am Chris ba? Nakalimot ko. $10 million people. Ma'am Chris, i-play ko ulit dito yung isa mong channel. Sino yun? Si Frylin Pasco. Michael, shout out, madam. Oops, ubos na. Natapos na isang video ni Ma'am Chris. Itong isa na naman, Ma'am Chris. Frylin Pasco, wait lang ha. Si-jacket kita ha. Thank you po. Ayan. Jacket ka naman, Frylin. Wait. Tapos, play na rin kita. Kanino, ilong mo kagali, Ma'am Chris. Nga, hindi. Wait lang. Hindi ko pala ma-open ang imo nga name dito sa live. I-click ko, hindi siya ma-open sa iba niya nga ano. Ano naman? Hala, paano ko ni makato sa imo account, Ma'am Griselda man? Gamit ko ning isa ka cellphone. Tapos, hindi ko maklik ang imo nga. Kamot ko ko o damo hena. Hena na siya sa kamot ko. Law ay tulukon. Report at block lang nakalagay. Ano naman? Gusto ko makato sa imo nga channel. Paano naman? Hindi ko makato sa imo nga Griselda YT. Wait, pangitaon ko na lang ikaw. I-search ko na lang. Pangitaon ko lang ni Ma'am Chris. Wait lang. Ang handle mo yung pangitaon ko. Baliskad.
Kung hindi ko to makita, dire ako sa may imo nga handle. Handle mo pang itapon ko na siya. Ari siya, Ma'am Chris, oh. Kantuan ko na imo videos. Mga lawig na video ba? Ari 5 minutes. Ara siya sa isa ko cellphone. Sa isa ko cellphone na siya na ako ng tawon. Hindi ang ini siyang account na ko, hindi pa ni nakasubscribe kay isa ka account na dali. Ari siya, subscribe na of course, imo. Nakasubscribe na siya. Main ko ni siya eh. Tapos ang duha ko ka main accounts pag ipamonetize ko, nakasubscribe naman sa imo. Ini siya, hindi pa na siya nakasubscribe sa isa ka phone ko ni. Ari siya. Watch ko siya anay, tapos i-like at i-subscribe kita mamaya araw. Hindi pa siya nakasubscribe. Ang tawon ko lang anay. Ay, lawig na siya ang video. Makaon ta pala, Ma'am Chris. Pwede ka lang mga katuan. Halit. Akil. Welcome po. Thank you, Ma'am Chris. Kapag minsan nagpapahinga ako, pinapanood ko yung mga, saan na ba yun? Transfer na siya. Dito naman ako sa isa mo, Ma'am Chris. Ayan na naman. Para nakatambay lang dito. Tapos dito isa. Naka-play pa ito sa akin dito. Hello! Ma'am Chris, thank you so much. Hala, grabe siya. Nag-ano siya, super chat. Thank you po. Sige, ma'am. Thank you po. Basta ganit mga ano na, ara na Ma'am Chris, subscribe ka na ka sa isa ko ka account. May ara pa yung iban mga main accounts, pero hindi pa man siya monetize. Subscribe ka na ka tapos ang ining isa, playlist mo na dire sa cellphone ko, playlist mo ni, i-play all ta ka dire.
Inigamiton ko i-play all. Takap lahat ng mga playlist mo diri i-play all ko na siya. Para siya itambay ko lang na siya, ma'am. Tira lang na siya mag-play all lang na sa imo. Ay, hindi na siya wala na. Tatlo ka phone na siya, ma'am Chris. Tambay ko si mo da. Thank you so much. Yan, tatlo yan, ma'am Chris. Play natin dyan. Kung playlist mo, nandun, play ko lang yan, hayaan ko lang yan dyan. Kahit tapos ng live ko, hayaan ko lang yan dyan siya. Ito main account ko. Ito main account ko, ito. Ito yung isa, extra. Ito lang yung, ito ko lang sa Ela Akil Barra. Tapos na. Ay, di na ito kaina. Nagsulit ko man Chris, no? Wait lang. Ito man. Videos, ara. Tapos na yan, naka-red na siya, ma'am Chris. Oh. Naka-red na siya. Ay, na-play ko na siya galit. Diyan pa ang hindi. Kapag naka-red na siya, na-play na yan. 4 million people, guys. Just drop your comment para maya i-play ko na rin yung videos nyo. Susuguon to siya nga wala sang ano sa diin nga makadulot ng kaniya. Ha? Hindi siya matawagan yung cellphone mo. 7 million people nag-love shout out. Ang cellphone mo may WhatsApp din. Ano kasi sinuuni na duwala na. Ayan, tapos na yan. Ramadan. Istri hada soy sos Ramadan mini jamaya tani. Jamaya sakir. Maria Yabi.
100% naman ini. Isa ako cellphone yung lumay din mo. Oo. Uy, nagbigay sila ng ano kay Ma'am Criselda, oh. Ganito lang kami magkain muna kasi nagtrabaho. Kain tayo guys, kain. Thank you din Ma'am Criselda. Ay, grabe siya. Oh. Ay, gain ko lang ito Ma'am kasi makakape ako. Dami nagmamahal kay Ma'am Chris, oh. Maraming salamat, Ma'am Chris. Super bait po pala, Ma'am Chris. Yan, mga videos mo pinapanood ko. Child. Magkano itong lang para maas mo? Three million people, shout out.
Thank you sa pakulay, Ma'am Criselda. Post kita, Ma'am Criselda, para marami mag-subscribe sa'yo. 29,000 ang iyang subscribers ni. Dili na siya per mega-agi. Inaunggo man na siya. 8 million people, mega love shout out, guys. Mag-drop kayo ng comments niyo dyan para ma-play ko na rin po kayo. Thank you so much. Ayan, ang naka-play, nakasalang sa atin ngayon si Ma'am Criselda. Kasi siya yung pinaka, natin na viewers na palagi. Paul Mix Vlog, mega love shout out. Paul Mix Vlog, i-click mo yung name ni Ma'am Criselda. Tapos, mo siya. Mag-comment ka sa videos niya. Tapos, subscribe mo na rin siya. Thank you so much, Paul. Paul Mani. Pag-abot ko sa Pilipinas, abot ko sa Pinas, di ba may smart TV? May YouTube na sa pwede mo na sa may YouTube na i-play mo sa TV. Taran mo nga mga live. May pangkapang pa. Transfer naman kita sa isa ni Ma'am Chris ka video. Kita mo? Ha? Bago natin niya? Oo. Damo ka istorya ta. Yan, naka-play ka lang dyan, Ma'am Chris, ha? Ma-focus naman ko dito sa white ko kaya magdugang naman ako yung balik white na naman kita. Super supportive dito si Ma'am Criselda. Damo with the vlog si Ma'am Chris. Ay, pahimo ka man sa video na ilapit na ng birthday ko ni. Pahimo ka sa video greetings para sa akon. Mangayo na naman ko sa mga video greetings sa mga kilala ko para i-upload ko naman sa YouTube ko.
Si Mary. Ma-focus naman ko sa YouTube. Ilonggo siya gali si Ma'am Chris. Para makita. Kasi nakikita eh. Maligo kasi Ma'am Chris. Puska, kaisa ko eh. Ambang na ang pagbibimbang ko nung ang pag-regular ko nung pagbibimbang nakakatulong laban sa sakit ng katawan at stress. Hamba ko. Oh my God, ang bago. Ngalaman ko kas kapala nagkit ako kalawasan kayo wala may gabimbang gali. Visit. Naka-live ang lagahan. Iya kapsun kung tuod lang makuha sakit lawas kag stress bisan oras-oras. Ni, isilad siya ba? Ako pagin nga labo man akong mata. Hindi ko sulod niya. Kalin, kaya wala suka. Okay? Suka. Ano yung balda na dilaan mo anay antis mo sulod. Kagtang dilaan anay.
Kagtatoon sa punta. Pagdilaan. Kaga. Isip ka. Muti ayo. Grabe ka nga mga hibla mo. Pila na kabilog? 3 million people, mega love shout out. Guys, yung ating bisita si Ma'am Griselda, please subscribe. Thank you. Oh, wala, Ma'am Griselda, si Supremo, friend mo din pala. Supremo BGBI. Nakasubscribe ako dyan sa kanila. May grupo yan sila. Tapos, dyan din ako noon, lagi ako nagbibisita dyan nung kapag nagla-live siya. Pero ngayon, hindi na ako halos mag-ikot sa mga live. Ibu ka ang kung Kagta ganito rin sa punta. Kagat ka to. lang ko yung mga content ko. Kagta pala na, oh. Kagta na pala to sa punta ko. Ito. Kagta kayo. Di man may munting ka mapigyan na yung magkalawit-lawit. You're flying without wings. Mabait yan si Supremo. Andiyan ako lagi sa sa channel. May ang buhok. Ganda ng kuko ni Supremo. Ang haba, oh. Sakit lang pilit ka na to. Kidney ko dyan. Tatlo na si Crisalda. Ma'am Chris, nakabalik ka na. Tapos ka na maligo. Hindi siya naman. Ay, talaga? Beshi mo si Supremo? Nakasubscribe ako niyan sa kanya. Matagal na dati ako nandyan. Siguro nakaraang taon kasi active pa ko noon. Diyan ako palagi niyan sa live niya. Tapos, BGBI yan sila, di ba? Diyan ako permit. Tapos, namin na diyan mga members. Sa dyan, sa mag-live. Pero sa muli, wala na ako nagalibot sa live. Pero subong, try ko. Mag-ikot naman ako sa mga live. Ayan, oh. Tatlo ka phone. Naga-play si mo, Ma'am Chris. Ang playlist mo, play ko na siya. Ini siya kay wife ko na siya ginagamit. Play ko lang na. Tapos, yung isa pinsan ko, nagsasubscribe sa'yo din. Pinabyo ko muna ang niya. Yung siya ng mga iyang videos. Kung ng bago, videos. sabi mo bago ka lang ako. Thank you. Pag Ma'am Chris, paano mag-join sa team nimo? Gusto ko mag-join sa team nimo. May team ka? Yung team naman, sira na eh. Wala na yung naman, si daddy, si mommy. Wala na. Hindi na siya masyado nagla-live. Wala na sila. Nasa lang focus sa YouTube. Gusto ko na rin sumali sa team. Tapos, add ka sa Facebook, Ma'am Chris. Dalawa ang i-kwan ko, subscribe ko kay Ma'am Chris. Si Paul Carman, tsaka si Manny Aragaba. Main account mo. So, kung ina-view ko pang iyang kwan. Beshi mo pala si Supremo. Ito, Sino gani niya?
Criselda Criselda at YT. Criselda YT. Wait, Ma'am Chris. Criselda YT. Yan. Ari Sige, na siya. sige, i-add ka, Ma'am Chris. I-add ka kay para maka-join Sabihin ko mo, sa duwang team ni account mo. ko ang i-subscribe Hindi, ko. duwa kita ni ma-add kita kay Ma'am Chris, Ma'am. Ari ka Ano ni, kita? ano ko na, Dahil lang, amo ni ang akon nga main. Gina-view ko Dahil na lang. iya nga kung Dahil lang, ang mag-play si mo, Ma'am Chris. Pangitaon ta ka, Criselda Lopera. Gina-view ko na ang iya nga video. I-add ko siya sa Ang FB Scenic para Mountain Road. maka-join ko sa team niya. Ari, i-like ko siya, tapos ma-comment ako. Ayan, nag-comment ako sa kanya. Paul Mix Vlog, nag-comment ako. Comment ka dyan, tapos makita Tapos niya. ang Mani Arado Vlog ko. Makita niya na karon sa iyang kay Kwan man na siya. Ay nga. Ari, Ma'am Chris, hindi siya naka-add. Wala siyang add friend, pero pangitaon ko. Ara, add friend. Ini-add kita, Ma'am Chris. Ano siya? Sorry. Monetize ka man sa FB mo, Ma'am Chris. Ari, Ma'am Chris, Ano siya? Hindi ko mabasa yung wait lang. Ayan, nag-comment ako. Ay, ganda. Saan lugar yan, ma'am? Puntahan ko yung Balan mo, ma'am, pag nagla-live ako, nakafocus lang lagi yan sa sa ginagawa ko. Kasi ikaw ang yung nagsistay na viewer ko, kaya dyan, ipi-play kita. Tapos subscribe ko siya tugay-tugay. Pagtapos ko na i-play. Pero pwede ko na i-play, no? Kay na, sobra na siya 3 minuto. Bumibol team. Ay, ito, Oo, sige, ma'am. Sige, ma'am. Ayan, subscribe mo na siya. Okay, para makapasok ko sa inyo sa team mo. Wala nang team namon eh. Team namon sa una sa kay Mami TJ. Subscribe ko na siya dito. Wala na, nag-separate na sila wala na sila nag-live eh. Ayan na, naka-join ako sa kay Ma'am Criselda. Subscribe ko siya, tapos click all, join ang nagbutang. Ang join mo nga ang bot silingon maano ka sa iya mapa-member. Hindi wala ka man WhatsApp, wala ka man GCash. Wala ko Ako hindi man ko makapal-member kay subscribe lang ko. hindi man ko makapalupad, Ma'am Chris, kay ang ako niya problema sa ako niya GCash, hindi man makapalupad sa YouTube Ayan, subscribe man Hindi, Ma'am Chris, si Mami TJ, Trending Jade, siguro nakakadto ka man sa una siya. Amo na ang team namon sa una. Diyan kami, may GC man kami da. Ilongga man na siya. May GC kami na sa una. Subong kay ato na sa Pinas si Mami, nagpuli na sila. So, ay na masyado nagka-focus sa YouTube. In-add ka na ka, Ma'am Chris. Tapos, gusto ko may team para makasupport man ako. Ay, sayang man po sa ang time ba. para lang Fatma. Bet, XMs. Yan na. Hindi Vincel. Hindi Vincel. Yan.
Ay, hindi na to. Kantuon ta ka sa FB, Ma'am Chris. Nag-ano man ko sa Facebook, nag-igad, pero wala ako nagdayon. Wala na ako nag-ano sa dashboard ko. Why na ako nag-dog sleep. Okay na, tapos na. Ako na yung kuwan. Yung kunin mo. Galing mo. Sige po, ma'am. Wait lang po. Yan lang. Kanto ako sa FB. I-add ka diri. Oh, wait lang. Following. Ari. Oo, manya magsimba lang sa kuno. Magsalig. Alas 12. Anong oras na? Alas 12. Oh, masimba na sa subong. Malakat-lakat siya, pabalik-balik siya. Tapos alas 12, balik naman siya masimba. Tapos sa gani, hindi siya hindi siya magpati. Gani, daroon yan lang gani. Para pag simba niya, isa na, pabalik-balikan mo, timo tama kayo niya. Uy, kamaluoy. Diyan, gani sa gamay, ano, Jamaica. Ang tawon niya dyan, sa gamay yung Jamaica. Don't forget about the past. Nag-message na ko sa imo, Ma'am Chris. Oras. Pag 1 hour, na-stop naman ko ni live kay dito lang kami sa Yanay karon sa FB, Ma'am Chris. Kay manaog mo tapos dalon.
Just love to love to. Para makavisit lang ko sa live, Ma'am Chris. Kay wala na ko kakatukat ko sa mga live. Iskan sa ano kay wala naman yung live ang katimo ko. Kaya kung sino na lang ang ara na makita ko sa live. Pag may time ako. Pero mostly, pamati lang ko sa balita sa YouTube. Eh. Wala mo ko team na ginasupport. Pero pag may ara na ka-team na ginasupport, focus ko dyan. Tapos kamo ko yung tambay ng mga post ko din yung white na namin. Antes ito dala sa Pilipinas, isang bayan na Pilipinas. Wala ko ulit sa mo. Mako ng mga presa. Kaya taguan ko rin sana yung ito lang da. Diyan ka, anay mo, i-ano kita dito. Matagalan pa yung videos mo.
Talent salita.
O ay man sa gyapon nagwa ko ni. Malaysia, kaya tulong ka lang ako kaya ang alam ko. Ah, ako naman pa sa kaon niya to.